Psalm 139, verses 23 and 24 Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. So, the condition and chastisement of the people of God. Sila po ay nasa disiplina ng Panginoon. Sila po ay nasa masasabi nating palo ng Panginoon. Mga kapatid, mga minamahal, tatandaan niyo po na ang palo ng Diyos ay binibigay niya sa mga anak niya na lumili sa Kanya, sa mga anak niya na lumalayo sa Kanya. Kaya ngayong gabi, it is good to somehow evaluate and examine. Maybe maganda at makatutulong na isipin mo na yung nararanasan mo ba ngayon, trials ba talaga yan? Is that really testings or trials? Maganda po na magkaroon tayo ng spiritual sensitivity na baka kaya ganito yung kalagayan natin. Baka tinatapik tayo ng Panginoon. Baka pinapalalahanan tayo ng Panginoon. Baka ipinupunto ng Panginoon sa atin yung liko nating buhay, yung lease nating buhay, yung mga hindi natin dapat ginagawa. Mga kapatid, mga minamahal, ito ang kondisyon nila. Ito yung kalagayan po nila. Sila po ay masasabi nating nasa palo at disiplina ng Diyos. Kaya sa Kristiyano, dapat isa yan sa medyo dinadama natin. Hindi kaya pinapalo na ako ng Diyos kasi hindi ko binibigay yung dapat kong ibigay dahil may narinig akong hindi na raw dapat ibigay. ba? Diba? Hindi kaya pinapalo tayo ng Diyos kasi, ba? Diba? Ang babaw na ng pagkilala mo sa Kanya. Hindi na niya nararamdaman Diyos ang trato mo sa Kanya. Hindi na niya nararamdaman yung kalualatian sa pagtrato mo sa Kanya. Sa iyong pagsamba, sa iyong paglilingkod, sa iyong pagbibigay, at sa iyong pamumuhay, mga kapatid. Magandang mabigyang pansin po natin, the condition and chastisement of the people of God. In Hebrews chapter 12, actually po, kung Kristiyano ka, positibo pa rin ang dapat maging treatment mo pagka pinapalo ka ng Diyos. 'Di ba? Ang mali lang kasi yung pinapalo ka na nagre rebelty ka pa eh yung pinapahalo ka na, nagmamagaling ka pa eh, nagmamatuwid ka pa eh, nagmamatigas ka pa eh. Mga kapatid, tandaan nyo po, dahil hindi tayo perfecto, pwedeng malihis tayo, pwedeng sumablay tayo, pero ang importante sa Panginoon, pagka tinapit niya tayo, pagka pinalo niya tayo, pagka dinidisiplina niya tayo, magpapakababa tayo, hihingi tayo ng tawad, at sasabihin natin sa Panginoon, nagkasala ako Panginoon, nagkamali ako, at ating pong harapin, ang kanyang kapasyahan para po sa atin. Hebrews chapter 12, Maga bidet malinaw na malinaw po ang sabi po ng Hebrews chapter 12 So verse number five, and ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him, for whom the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. If you endure chastening, God dealeth with you as with sons, for what son is he whom the father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then ye are bastards and not sons. Alam nyo po, masakit yung mapalo ka ng Diyos eh. Tama po ba ako? <laughs> masakit po yung pag napalo tayo ng Diyos. Pero, mas masakit yung malina ang buhay mo. Hindi na maayos ang ginagawa mo. Hindi ka napapalo. Baka hindi anak. Hindi po ako to eh, Biblia po ang nagsabi to eh. 'Di ba? Biblia po ang nagsabi nito. Eh yung iba mas nakikinig pa sa gobyerno kaysa sa salita ng Diyos. Bawal daw pong mamalo. Lalo na sa bansang pinuntahan ko po, bawal na bawal lang mamalo. Ha? Makukulong ang namamalo, mga kapatid. At yung mga anak mismo pwedeng isuplung sila para sila po ay uh... So, siyempre napakahirap ng kalagayan mo ngayon. 'Di ba? So pero, ang pamamalo po ba ay Biblikal? At ito ang sabi niya, If you endure chastening, God deal it with you as with sons. For what son is he whom the father chasteneth not? But if he be without chastisement, whereof of all are partakers, then ye are bastards and not sons. Verse number 9. Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather Be in subjection unto the Father of spirits and live, na kapatid. And live, for they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but He for our profit that we might be partakers of His. Holiness. It is good to understand the purpose. Kaya kung mga magulang po kayo at magdidisiplina kayo ng anak, ang pinaka the best po, huwag na nung punong pong seminar ang atinan nyo. Ito, pakinggan nyo yung sinabi ng Diyos. Tiyakin nyo lang na pagka pinapalo nyo yung anak nyo, ang nararamdaman niya balasakit, ang nararamdaman niya disiplina, ang nararamdaman niya yung kagustuhan mong maituwid ang mali niya. Hindi yun dahil gigil na gigil ka, hindi yung dahil galit na galit ka lang. Mas maganda po na ang nararamdaman nila, ayo niyang magpatuloy kayo tayo. Ayaw natin na magpatuloy sila sa lihis at likong gawa nila. And that is the exact pattern of God in disciplining us. Ang sabi po ng verse number 11, Now, no chastening for the present, seem to be joyous. Ah, hindi ako napalo. 'Di ba? Parang oh, buti na lang. Bakit ganoon? Mali na yung ginagawa ko. Hindi na ako matend, hindi na ako nagbibigay. Tapos ko ano, -ano na mga pinagagagawa ko. Pero kita nyo, wala naman nangyayaring masama sa akin. Tuwa-tuwa ka pa? Ang saya-saya mo pa? Baka mamaya pag hindi mo makeri ang kasayahan mo, magtestimony ka pa. <laughs> Hoy, alam nyo ako po, lokong-loko na ako, hindi pa ako pinapalo. <laughs> kung ano-ano na po pinagagagawa ko, hindi pa ako pinapalo. Mga kapatid, alam mo sa nakakaintindi ng Biblia, nakikilala nila kung sino ka. Di ba? Ang sasabihin sa'yo ng mga yan, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kasi kung totoong ligtas ka, hindi po pwedeng ligtas ka sa palo ng Diyos. Kaya sabi niya, Now, no chastening for the present, seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward, it yielded the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Amen?